Linis tayo mga loves kasi kailangan nating i-brush para kasi may umiihi dito ng mga iba't ibang hayop sa ating upuan. So tara, linis! So yun mga loves, ako yung nagkakat ng ating damo kasi sabi ko kay Tami, ako na wag ka nang gagalaw, ako na lang. So kaya yun, ako yung nagkat, siya yung nag-video. Much as possible kasi ako yung gustong may gagawin sa bahay like mga ganito. So gusto ko ako na, no, kasi si Mr. Busy yan sa mga pagtatrabaho and then ako dito lang, so wala naman akong problema. Lamon na naman tayo nito kasi gutom na gutom ang Lola Mary ninyo. So kaya yun. Ang ulam ko pala is yung mix na gulay na niluluto ko. Ako yung kumakain palagi nito kasi si Tami gusto niya yung mga salad na arugula. So ako yung kumakain nito at saka yung arugula siya. Ang init pala nito, kigwa na to. Yun, nag-spend time ako dito kay Mr. bago tayo alis. Kasi meron kaming kukunin na itatapon na ng mga furniture, no? So pilian natin at tignan natin kung anong madala. Okay guys. So ngayon guys, paalis na ako, no, kasi mag-anuhin ko muna yun si Brenda. Meron kaming kukunin na furniture. Tinatapon na siya nga furniture guys, itatapon na, ipamigay na ba. So ngayon, kunin namin siya at dalhin sa bahay nila at yung iba ay sa akin. So tara, samahan ninyo ako. Malapit lang naman dito. Hindi na nga ako nagsuklay, oh. Wala akong lipstick, aroy ginoo ko. Haray, ginoo ko yung bayho ko. So yun guys, itatapon na yun siya. So kaya kukunin natin. Maganda naman yung mga furniture na yun. At sayang, no. So kukunin. Pero guys, hindi ko pinasama si Mr. kasi ano naman kasi kaya namin ni Brenda dalawa. Hi, bunnies! Aray, ginoo ko. Ay. Ay. Ang basura, andito pa. Ginoo ko. Basura, ano? Tapon ko din dito. Yan. Ang furniture dito sa huli. Kasi para Babe, ano yung furniture, babe? Mabigat ka, babe? Hala, ano ka? Ano to? Ito, wala na akong makita, babe. Wala na talaga. Hindi na, okay lang.
Yun na nga yan, no, hindi na ako makakita sa likuran. So kaya si Brenda pinalabas ko kasi kailangan kong mag-packing at ayaw kong magkasala sa bahay na kinukunan namin ng basura. At yun, so ayaw kong magkasala kasi yun, pinalabas ko si Brenda, pinaano ako kung saan ako dapat. At yun, salamat Brenda Holtz. At yun, umuwi kami ng bahay mga loves, no. Kinuha namin si Tami at dinadrop namin yung furniture muna sa bahay. At yun, dinadrop namin si Brenda at nagkuha din kami ng gasolina. Ang mga tao talaga dito sa US, no, kahit magaganda pa yung mga gamit, itatapon talaga nila. Makikita ninyo guys. So keep on watching para makita ninyo yung mga tinatapon nila. At naglabad din ako dito ng diaper ni Roxy, no. Laba, diaper. Yes, laba. Hi, Misty. Look. Diaper ni Rorox. Ay. Rorox diaper. Ay. Yari. Ali. Pagkatapos ng sa labas, kuha ng tinatapon ng tao, naglapad ng diaper. Pagkatapos nun guys, alam niyo na, luto na tayo agad, no, para merong makain ng ating asawa. Burger yung niluto ko, hindi ko na nagluto sa labas, dito na sa loob. But anyway, ito yung mga tinatapon, di ba? Ang gaganda ng mga furniture nila, grabe. Talagang nakaka-amaze. Totoong kahoy po iyan. Pero yung mga puti-puti nakikita nyo, parang design talaga siya, no, na ganyan talaga yung ano niya. Pero meron siyang mga ganito, oh, halatang ano na siya, matanda na siya na furniture kasi may mga sign of aging o mga mark kung sino yung gumagamit. At yun ba totoo, maganda talaga itong mga tinatapon nila dito, no? Pwede pa talaga siyang magamit ng ibang tao. Kaya kahit marami ng gamit sa bahay, kuha pa rin ng kuha. Pero ito kay Brenda po ito, hindi po ito sa akin kasi siya yung gusto. At ako parang nalakihan siya, hindi bagay sa bahay ko ang laki. At ito siya is ano siya, hamper ba yan? Lagyan ng mga labahan, yun siya. Hugasan ko lang sila ng hugasan. At ito, nagandahan din ako nito. Kailangan ko din siyang linisin ng maayos bago ko ipasok sa loob ng bahay, guys. Ito sa akin ito, no? So, kailangan lang natin linisin. At ito siya, para ito sa bathroom. Kahit kung saan kung pwede mong ilagay, no? Maganda ito para sa mga lalagyan ng mga pang bathroom. At meron dito ding isa, oh, kita ninyo. Itong puting ito, gamit ito sa bata guys. Yung may-ari kasi nito is may anak. At yun, yung furniture na yan is may ano siya, salamin. So, inalis lang namin salamin para hindi babasag. Pero ito lang fake na bulaklak talaga, nagustuhan ko din siya, no? Pero nag-isip ako kung saan kong ilagay. Anyway guys, salamat kasi ito lang yung mga ganap natin ngayong araw. Good morning. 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 Let me take out for you. I don't even know what to eat. So guys, ang daming pagkain, nahihirapan kung anong kainin. Nahihirapan Clearly the rice si ain't gonna Dodo. hold. You don't have much rice left either. But this, No. eggs. No. Just take You the want this? Popeyes. Take the Popeyes out. Then we can put it in the toaster oven. Ay. Pagkain is life. There is bacon over there. Do you want me to cook it? BLT would be good. Huh? You just go BLT would be nice. Do you want me to cook Bilte? Not now. Where is the chicken? Chicken. How many chicken do you want? Yeah, but the other is more. Minsan guys, gusto namin kumain ng mga leftover lang para naman matapos yun kasi marami kaming leftover, no? We got a ton of leftover. We still have that from the restaurant, honey. The chicken. We don't want that go bad. That's really good. Take it out now.
So, do you want coffee? Coffee pala. And hopefully, this time, yung malunggay natin, tutubo. Kasi po, yung malunggay ko, every time na mag-plant kasi ka dito ng malunggay, ang mangyayari kasi is, won't survive, guys, because of the weather. The malunggay leaves. Weather over here, wintry. Ang puwit ni Mr. Winter, when it's winter time. You know. So anyway, kain lang kami ha. We have to stop buying creamer. Kami is not using creamer, no sugar. This is really good for him because oh my god, the way he put sugar, he used to put two things. And Been using half a spoon for over a year at least. no, over here. Yes. And I was only using one before that, hon. It's been a long time. No, since I ito used you two. did too, hon. No, it's been a long time since I used two, seriously. So, me, I used to do two. Now, I do half now. Because sugar, guys, oh my goodness. And milk, ang gamitin. Kasi ang creamer is bad for you. A little bit of milk only. And, okay, you can... Do you want some? No. No, I can smell burning though. I don't like the chicken anymore. At yung pagkahapon ng mga loves, meron akong dinefrost doon sa baba na chicken. 3 days na pala ito pero okay lang naman kasi sobrang ginaw yun ng aming refrigerator. So ngayon, niluluto ko lang siya, minamarinate ko siya, and then niluluto ko mga ilang oras later. At busy si Tammy kasi meron siyang lakad bukas. Ginanito ko siya, binabrown ko. Kunting oil lang yung nilagay ko actually. And ilagay ko siya sa oven. Doon ko siya i-oven and then lulutuin. And then, i-broil na naman para naman, para mag-brown siya. At, anyway guys, so ngayon, nag-ano lang ako dito. Yun, tulog ako ng tulog, no? Alam niyo bakit? Pasensya na kayo mga loves, no? Iba yung iniisip ni Inday Marian ngayon. But anyway, tulog ako ng tulog, guys. And then ngayon, dahil hapon na, kailangan kong bumangon at pagluto si Mr. Hindi okay pakiramdam ko. Iba yung pakiramdam ko.